Good morning mga bay. Good morning dyan sa mga kasama natin, mga kaibigan natin dyan. Mga OFW ka man o nasa Pinas. Okay, so time check 3:15. Okay, 3:15 pa lang ng madaling araw. So, okay, as usual, standby tayo dahil magfi-fishing. Hinihintay ko lang yung the usual partner ko, si Paring Loel. Hintayin ito, darating yun. Siya lang kasi may kotse. So dito pa rin ako. Ito yung accommodation namin, Building A. So likod nito yung Building B. Tapos yung nakita mo niyan, yung mga ilaw dyan mahaba. Ayan, accommodation ng Marriott Alforsan pa rin, kasama pa rin namin. Pero syempre mga hotel sila, separate sila. Okay, standby muna habang nintay natin si Parang Duel darating. Hey, say Maria. Kaso say Maria mainit na. Kasama ko pa rin yung pare, pre. Daming huli, pre. Ikaw ang swerte nga eh. Grabe sa kanya, oh. Parang may-ari ng ano tawag doon sa atin, pre? Bunsod. Bunsod. Grabe, dami. Akin ano lang, tama lang pang ulam-ulam. Wala, dinatapon yung mga nagkalaas. Ayan lang akin, no? Ayan lang. Ay, yun kasi ng karating kilo. Pero uwi na kami, grabe. Ang tindi ng init. Sakit. Gano'n na kami, magkahanda na kami. Pula na ako. Hindi ka kakauma sa Martes. Martes na kami kuhan mo pa. Lugma na agad. Siya, dahil lang. Liligpit mo na dahil mainit na. Okay, to wrap up. Wrap na tayo sa sa fishing trip ngayong araw. So tapos na. Nalilisan ko ng isda. Yan, oh. Yan. Nalilisan ko yan. Nalilisan ko na yan. Kalawel, ano yan? Sige, wala problema yung Kalawel dahil dami yung kasi. May mga kasangga niya doon na handang maglinis sa isda niya. Okay? So ako lang, konti lang binitbit ko. Aside from konti lang yung huli ko, konti lang yung binitbit. Yung iba, binigay ko kay Parelwell. Yung kaya ko lang linisan dahil may time frame tayo na oras na para hanggang maglinis hanggang makatulog pa. Dahil duty pa mamaya. So, ngayon, wrap up na. Salamat sa biyayang dagat. Okay, so till next time. Bye. Thank you.